Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Magkasabay kayo ni Lalab Sisay. Kaya pagkatapos kong nagbigay ng message sa kanya, sa'yo na naman. And yun nga, happy birthday. At salamat sa pagiging mabait mo sa akin. Kahit sa white world lang tayo nagkakilala, di ba? And salamat sa pagiging supportive mo sa aming lahat, sa mga ka-team mo. Maraming salamat. Sana hindi ka magbago. And yun nga, happy birthday. And God bless always. And thank you. Bye-bye. Hello guys! Ang aking handa sa aking birthday, ayan lang. Ayan. Kasi wala naman akong bisita, kundi yung mga anak ko lang, yung apo ko, at yung aking manugang. Yung apo ko at manugang ko, ayun. Kakarating lang nila, 5:30 na. So, siyempre, kapitbahay ni Mudra, bagong kasal. Ayan, si Ate Monique. At saka yung aking Mudra na maganda. Maganda pa sa akin daw. Ayan, so ayan, mag-blow na ako ng candle sa aking birthday. Hay, ito pala ang aking cake. Ito na yung request ni Isay Veronica. My love, ayan. Diba? Tinupad ko yung kahilingan. Happy birthday, Katis Vlogs and Isay Veronica. Ayan, sana maging masaya ka na kahit nasa video lang yung ating ayan, yung ating cake. Ayan, kahit hindi mo siya matitikman, at least maging masaya ka na pagbigyan kong kahilingan mo. My loves, I love you and happy birthday sa ating dalawa. Okay? At syempre meron din tayong coffee jelly, ang favorite ni Katis Vlogs. Yum yum! Oo, sarap kumain. Cute! Good! Sarap? O sige nga, sarap! Sarap! Paano? Paano sarap? Paano masarap? Sarap kumain ng chicken. Ay, yum yum! Ha? Ganon? Ganon? Ha? Paano daw Hindi lang pagka ganon niya eh. Nakakatuwa naman. Ang cute-cute naman yan. Ganda-ganda naman yan. Ako ko ay si Amara Giana yan eh. Sarap? Sarap? Ah! Sarap? May Ayaw mamansin. Busy kumain. Yum! Yum yum! fried chicken. Pinapakita pa. Yum yum!
Please subscribe to my second channel. And follow me and like to my FB page Katis Vlogs. You can join also to my group, it's Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari business.